mga Bisaya! Welcome to our channel, BTV! What's up mga Bisaya? It's been like a year or 2 years na since the last time na nag-upload ko sa atong channel. Today, naami entry and it's all about What's Life with an Ate? correct! So, unsa man dyan ang kinabuhi kung naakay magulang nga babae, especially kung pareha siya nako. So, if you can relate, please do subscribe and hit the notification button para always updated ka sa among mga uploads. Power up! Mga Bisaya! Hay, naku. Taling paitalin kita'y magulang. Chris Ford! Oo! Uso naman po! Ay ko isig, unsa-unsa ka, gaunsa ka tira! Namulgas mo ba ako? Alay, nabuga po ba ako ng gisugo? O sige, mamulgas na! Chris Ford! Oo! Uso naman po! Gani dire, ay kung ikaw unsa-unsa ha? Ano ba yung magkatugayan na mulgas? Okay, kung tiwas pasama ito upan, ako pag-check. Wow ha, inilis-ilis ka sa check-check mo. Tiwasan niyo, pagkuhan, pag-inom. Ikaw pagkuhan dira, pag-inom ng tubig, kaya wala kayo hugas sa mga plato. Ikaw nito, wala mo ng hugas. Chris Ford! Oh! Usa naman po! Humana ka diha! Di ko kabalo. Paano mo kalayo? Dili pasabot ha nga manghod ka kay dili ka kabalo. Sila makadili ka balo. Ganana lang kung mahugas ka, dili ka kabalo. Kung manglababo ka, dili ka kay balo. Nako dito, pamikat tayo mo ki ano? Ibulgas! Be, ako katuon eh. Iba. Oo, lagi. Ay, sasama ka dyan. Ano yung tama? Uy, naman di ba? Dinig ko mo ito. Wala kita ka ang mama. Ikaw magpapagdas na doon. Nakaayos na balo ko. Ang balo lang po. Ano din yung balo para si Manas. Stol. Ako dito. Ay, naku sa mga ka. Balo ka. Oh. Usa na lang po. Pisto. Sunod-sunod ka po sa mga. Sa may tuyo mo. Ano magulo naman? Project ko muna na. Dili na uso na project na lang. Alam mo ba project ko muna sa mga estudyante? Sama na sila. Tayo, sila nakalastuan na muna. Bago mo dito nag-amot na ng inyong kuwan. Nagpaamot ng electric fan. Nagpaamot ng kuwan. Sana na. Sabi naman wala yun mo. Pandi ka nga siguro. Hindi ka magalit din mo ka. Balik ka. Huwag na mo. Yung gising-gising ka ha. Sure kung ba na yung 100. Ha? Venn diagram? 100? Grabe na Venn diagram. Family tree. Saan nila mag-break ka? Saan nila gusto yung papagala sa mga nalimot ka sa papa nato. Uy, nalagoy ka. Wow ha! Wala ka dito mo mama. Ay kung ina, sige na lamang ako. Wala na ganyan balon. Ang mga wala. Dati kung hindi mo mga bading, hindi mo mga ulo, balik mo sa mukha. Dala ka, wala mo. Nasa kusminis, pakain. Oh! Ako dito! Sa mukha ko ng mga mamon, sige ka ang kwarta. Mura dito, ditaghang kayong kwarta. Be, sweldos kwarto. Sa mukha.
Taro, di ka tanong mo pag-iglaro to. Dong, wala ko yung salina. Dong, wala ko yung mga angay. Dong, mga karaan niya ako salina. Dong, abi na yung tissue pe. Kanya ko sa utol. Dali. Ay, amit eh. Branded niya. Bago pa nang gipalit. Tagalog yan eh. Sa mga pugog yan eh. Ay, yaw, lagi. Kana, lagi pa. Wala sa ako. Tagaan na kita kong kwarta. Dong, wala. Palit tayo. Dong, palit tayo pa. Dali pa. Wala di ko sa salina. Iya. Ikaw, kamot ko, Barbie ko. Wala man. Gulong, ano mo? Basta binigli. Nagluto mo wala. Wala naman mo nagluto. Barbil man ko, kabarbil man ko. Hindi ka butong mama ron. Mangiso na butok. Wala na pinagluto na sa kusina. Sabi mo, kamang kani uma. Kamang sa lubong ko, pasalubong ko. Pasalubong ko, panita tira. Nagluto pa ko. What? Tinatulong na may tinatulong. Nalagyan ko. Looking good. Kuya, oh. Ikaw daw ito na. Manirador sa ako. Oh, suluro na to ni ha. Kaya na Ayaw! ikaw ayaw idinalo ng imong kuto. Ano idinalo man nimo? Dali, dali. Wala, ay, nasakit ka ayaw. Sakit pagod na. Dili, manggod. Tugay! Ay, uy ka kaayo. Gikuto siya mag. Gikuto siya. Sige, ato ayun. Kuan niya mong ulo ha. Bitandong shampoo. Gulang ata. Gulang. Dili ka Gugol pa dyan. Di ka akong kakabalo muligo. Di ka ba? Di ka mang lugod na imong lawas. Tanawara. Di kuto ka. O di manyampo ka. Wala po'y klaro. So, isa mo daghan imong kuto. Na, kaning shampoo din mo. Di ni mo bula. Kaya ka maning para sa kuto. Ay, ka ayaw. Kaya di ka kay balo. Di ka manabon sa imong nawong. Sige, ako ipili ng shampoo dahil sa imong ulo. 10 minutes lang na ha. Balikan ti karon. Sila ka kay dito dong. Pero dong, ay iot ko muna ko dong. Ay kayo na. Ay atis. Ayaw ko kuan na. Ay Kapoy. kulang kay. Kay, Wala rin ini. Kapoy po kay katunog. kani. Muring kaayo. Nya kay, nga magkasabi dito pala ka apon. Eh ato Te! Te! Oh, Lag me ito. kasi laab pa no. Kapag mama dili piti maglaab. Muring Ay, kaayo. nakakaburing kasi kulay. Pag ako kay kasabang mo, banday mo ha. Okay. Ina na nga. Kuan. Diyan mo stol. Ah. O sige. O sige. Pagbudo ko ha, pagbudo ko. Ano kikilig mo bata? Pagkali mo, ikaw grade 7 pa ka ha. Ay, kasaba. Te. Huwag sila ang kikilig mo. Hindi na ako ng kimbok, Cho. Saan ang rasa? Alas 11 na. Wala. Binasirpon. Kuan mo. Tulog na, tulog. Kuan na. Focus mo na. Grade 7 pa balik ka. Utro ko ka. Ika, dalawa. Paghapon mo. Tulog kita. Hindi mo sa gabi.
Huwag kayo balulugma ha. Una na te. Oh. Ako liyaw. A few moments later.